Diyos ko, kung ngipon. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ganon! Bayot dahil. Kabayo, iring, hero. Hi guys! Diyos ko, sa akong introduction. Nakalimutan ko sa akong introduction. Dugo-dugo ko vlog. Hi, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is mag-video ko. Tapos siyang ipakita sa inyo ang difference sa lipstick. So sa kuan pa lang title pa lang is kabalo na mo sa kung himuon ka nga video. But before that, paki-subscribe sa ang YouTube channel mga day para bonggang laban uy. Nagsugod naman jud ko og cheka sa inyo and then himo og video. Mag-cheka sa takadali before ko mag-introduce ako ang buhaton karon. So kay dugay-dugay na jud ko wala ka vlogs guys kay tungod busy nako kay senior high nako and dili kay ko kahimog video. Auto, di kay ko as in prepare maghimog video. And I try naman maghimog video of course kay YouTuber ang bayot dahil so kailangan dahil laban kay wala bantay sa tindahan karon namo. Sorry. Hantod karon guys, busy kay ko pagtin ako sa balay, limpyo, pati kaldero mas puti pa sa nang dahil ang kaldero na like magbantay kong tindahan dagan kay sige ayon, di ko kahimog video, di ko kahimog sa bala ng project dahil ko kahimog TV. Like maghimo kog mga video kay di ko ka dayon like ma-delete na ako siya tungod sa kabisi. Dugay-dugay jud ko wa nagpakita ba ano koy time dai. Ano koy time? Magi siya time sa ako ako pa kaha. I was naive of falling in love. Oh, ay, mukhang lamok. Palihog lang. Nadyo ko yung problema karon. Problema na mo karon as a estudyante sa senior high is nagka-conflict ang amuang or subject kay actually guys, ang practical research 1 and practical research 2 is lahi jud na sila og semester. Nagka-conflict man kay national na daw ang subject karon sa gas o unsa pa na darang mga strand. So nagka-national naman siya. Grade 11 ko wala jud ang practical research 1 nga dapat naa jud siya. Kay wala man siya nakuan so nagka-conflict jud. And wala siya akong problema. Dahil kay estudyante naman ang bayot dahil sa laban uy, hindi ta mareklamo uy, palihog lang uy. Uy na, nakaingon siya ko kamatay hindi ko naksa ng bugan uy. Nakaingon ko ba nga mundang na ko pero dili kay bayot kailangan na to yung kanday, kailangan to biskwila dahil kay wato ka payout dahil nakuang kapa dahil palihog lang walang rigid arm dahil nga nagkakiapilan gano'n yun. Gusto akong i-check ka karon for the day basta day karong nga day siguro ko lang sa day ko ipakita na ako sa inyo dahil kung unsa yung purpose na mo sa akong video karon and nato siya kani kaya siya na mga gamit dahil which is ang mga lipstick kadyo mas better sa ako or as ang mas nindot na product Bilena matte ayun siya guys so nawa jud siya ambot lokal guro ni siya ba and Vamp red. So nagamit na ako ni siya guys atong niagi na ako nga video. So na siya guys iyahang kuan sa color. Sugdan na to siya no kung unsa gyud ay bagay sa kuha. So manamin ta kadi jud ta ka-appreciate dai kung sa tong dagway dai no. Kung bagay pa sa color oy. Ligog lang guro oy. Ayan siya. So na yung color. Paki-appreciate ko sa akong background dahil balay na mo dahil nga panahon. Actually guys, di ka naga-lipstick jud kaayo matong eskwelahan. So okay man pud iyang color. Bagay-bagay pud kay red na red kay ko tan-awa akong kuan day suot o na red kayong iyaan day palihog lang guys. Okay man pud siya no. Morag color pud akong dagway. Makuha pud siya. Ayan siya Ayan guys. Morag na iyang color mo ka ng tanggal. Naku ko ba ay palihog lang. Yung result guys. So okay man pud yung result no kanang yung lasa kung dugo laban Bilena nga matte lipstick. Expect nga nani di ka pula akong nagway. Lipstick ko pero sa vlog lang manggod. Mag-change na po ko and sa next na po dato nga lipstick. Okay.
Okay, pag-iris lang sa ako ng balik sa ako no, iris sa ako ng baba day. Sakit yung baba day yun. Malangkat ay. Palihog lang. Trapo kung igon sa kukuan. Charot. Napalitin ako to siya sa halagang 300 man siguro to. Ayan karon guys, ipakita na po na ako sa inyo akong next nga lipstick or matte lipstick. Ayan siya guys. Charan, charan, charan. Maybelline New York Super Stay Matte Ink. May pang Maybelline Super Stay pero siya wala. Kung di rin tayo sa huli. Ayan siya guys. Tingnan nyo. Okay, okay na. So, ang iyang kuan day lip color is Heroine day. Pakain ako niya siya nagamit, no? Kaya gitistingan ako niya siya. And then, gipalit na ako niya siya, guys, sa halagang 350 pesos. So, gi-order na ako niya siya dito sa school, sa akong teacher. And, mao niya siya sa Watson. And I don't know kung pila niyang price jud. Try na to siya, guys, kung sa di kalahian. Ani akong gigamit kaganina o gigamit na ko karon. Okay? Okay. So, ayan siya, guys. Oops! Horror. Ayun kakulan niya, guys. Palihog lang. Okay, mag-start na ta. Shall we start, day? Mga day, no? Laban, day. Oh! May palihog na. Yung ka ba naman lipstick? La! Nakapula! Napatay kong papa ni day. La! La! Diyos ko, kung ngipon. Kalaon. Ha! Lami siya. Okay. Yung judge surun. Sinana po ni mag-bash ako. Kaya di ko kabalo mong lipstick. Di ko kabalo mong... Anong ba? Ayan yung result. See the difference, day. Palihog lang. Diba? Di na kayo na siya. Lipstick lang siya, guys, ha. And, tingnan nyo. Oh, wala. Laway na ako na, day. Kasi dali matanggal, day. Dugay kay siya. Lami pag yung baho kay down. Marag chocolate yung baho. Marag chocolate. Sa mukha rin. Kuan o. Iskar o. Hindi na siya ang kalahian sa Maybelline and Bilena day. So, anak ko niya siya gi-judge nga kung kinsa ang mas tindot. Basta, kung sa tong akong mangayan lang. Guys, kung gusto mo magpalit, guys, pagpalit yun mo eh. Pagpalit mo eh. Ngayon mo? Charot. Mga siningan ako na pangayo naman sa kuha. Hindi ko hakog. Bitaw oy, so man siya kalahian guys sa Maybelline and Bilena. So mo ta siya akong mga kuan sa akong kinabuhi guys no, nga pakuan sa inyuha nga bisig-bisig. And then guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell to be updated to my latest video. Thank you and see you to my next video. Bye. Mwah! Kumakaway, sumisil